magandang hapon sa inyong lahat mga kabraso na ito na naman si Tatang Jo uh, upang magpabot ng iba pang impormasyon tungkol pa rin po ito sa pangkalusugan. Uh, ang ating pag-usapan sa ngayon ay tungkol po sa uh, halaman o kahoy o prutas na itong aratilis o tawagin sa Bisaya ay mansanitas. Yan, aratilis. At bago yon natin talakayin, paki pakisubscribe muna kay Tatang Jo TV. Kilala po ba ninyo ang halaman na aratilis? At ito, malimit nating makita diyan sa mga tabi-tabi ng daan na tumubo o malaki siyang puno o kay mababa-baba pa pero napakasipag niyang mamunga. yon yung uh, halaman na aratilis. At ito ay hindi binibigyang pansin ng karamihan kung gaano kalaki ang halaga na binipisyo ang aratilis sa atin mismong katawan. Nalala ko nung kami mabata pa, Malimit kaming umakyat kasi may aratilis kami doon sa kalapit ng aming tahanan. Malimit kaming kumakain ng mga bunga at uh, makita natin ito na ang hinog nito, medyo uh, pulak-pulahin na, yun medyo hinog at napakasarap uh, itong kainin ang aratilis. Pero alam ko ba ninyo mga kabraso ng aratilis, malaki ang uh, dinudulot na binipisyo sa ating pangkalusugan. Una, ito ngayon ang ating pag-usapan. Yung uh, bunga at yung dahon at yung balat nito ng aratilis, malaki ang inundulot na tulong para sa ating pangkalusugan. Kung tayo ay mayroong mga naramdaman. Unang-una, ang ating pag-usapan sa ngayon yung bunga. Ya. Yeah. Ang bunga mga kabraso, ito ay malaking tulong o binipisyo para doon sa mga mayroong diabetes. Alam po ba ninyo na ito ay malaking tulong at uh, malaking tulong para doon sa mga may diabetes. Ang uh, bunga nito na aratilis bukod na masarap siya, ito ay nagpa-normal sa uh, kanilang o kaya may, kung mayroon tayong mga diabetes. Ibig sabihin, malaki ang tulong nito. Kung mayroon kayong diabetes, ang gagawin mo, kumain kayo ng aratilis. Sapagkat tinutulungan nito, yung inyong diabetes na maaring ipanormal nito ang inyong diabetes. Yon, unang-unang tulong yon, malaking binipisyo para doon sa mga may diabetes, kumain kayo. At ang bunga nito at ito ay malaki ang tulong para doon sa inyo. Alam alam ko ba ninyo na ang bunga din nito ito po ay nagbibigay normal ng ating mga blood pressure tinutulungan nito na inonormal yung ating blood pressure. At bukod sa doon, mga kabraso, kapag ang ikaw ay pagod, o yung napapagod ka, o kaya kung saan ka naglalakad, napapagod ka, o kaya wala ka mang ginawa, napapagod ka, subukan mo na kumain ka ng aratilis. Limang butil, hanggang sampung butil man, at mapansin mo na alis na yung iyong pagkapagod. O, ibig sabihin, tumutulong sa'yo kung ikaw ay mapagurin o kayo napapagod ka, pumunta ka sa puno nitong aratiles, kumuha ka ng limang dubunga o hanggang sampo. Eh, kahit mo dumami, walang problema yun Natutulungan kang maalis ang iyong pagkapagod. Yun ang napakabisa ng uh, bunga nito ng arapilis. Kaya malaking tulong, di ba? Bukod sa doon, yung na bungang ito, ito ayon sa pagsusuri, ito yun ay nag-alis nga ng mga pagkapagod sa ating katawan. O kaya nagpapaliksi sapagkat ito ay mayroon siyang iba't ibang mga vitamins na tumutulong na maaring lumakas yung ating pangkalusugan o katawan. yon At ikalawa, ang dahon nito mga kabraso ay napakahalaga din para sa atin. Alam ko ba ninyo na ang dahon nito ay mayroon siyang antibacterial anti property na ito'y tumutulong. Kaya kapag kayo ay nagdumudumi o kaya kayo ng LBM o ano ang gagawin ninyo maglaga kayo ng dahon ng aratilis nalaala ko noong bata-bata pa kami maliit pa kapag sumama yung aming tiya ng LBM kami naglalaga agad si mama kami ng dahon ng aratilis at pinapainom ginagawang ti sa pinainom sa amin tatlong beses maghapon, sa buong maghapon, hindi na kami nag-LDA. Nagdodumi o kayo nagtatae. Yun ang makakabisa, ang dahon nito na arapilis. At ito ay nasubukan namin ng aktual namin kapag kami ay masama ang pakiramdam doon sa tiyan. O sapagkat ito ay mayroon siya pati panlaban, tumutulong ito na maging normal na o kaya hindi na kayo mag lbm yun yung bintaha na maring makatulong sa atin yung ating dahon ng aratilis so, tandaan natin at uh, isa pa mga kabraso tandaan natin na yung dahong iyon at yung dahon at yung balat at yung bulaklak noon pwede mo siyang pitpitin Pagkatapos, ipapahid mo sa iyong uh, balat, at ito ay nagpapakinis ng inyong balat. yon inyong papakinis ng ating balat natin. Kaya, kapag mayroon tayong ratilis sa kalapit natin, eh, alagaan natin yan. At, di ba, laki ang tulong para sa ating pangkalusugan. At, bukod doon, mga uh, kabraso, yung balat noon, yung balat mismo, kapag kayo ay napaso, o maring may sugat kayo, ay bunga ng aksidente, di ba? Nasugatan kayo, napaso kayo, ano mang nakasugat sa'yo, ano mang paso yan, malaki. Alam niyo mga kabraso, kumuha kayo ng balat ng aratilis At ito ang gagawin ninyo, babakbakin ninyo yung balat, Ha? Ilang pirasong balat na ito. Ilaga niyo ng 15 minutes. Pagkatapos, isang basong tubig lang. kasi ilaga mo na 15 o 10 minutes o 15. Yung nakulong-kulo na siya. Pagkatapos, yun ang ipapahid mo. Ilinis mo doon sa iyong sugat o paso doon sa balat mo. Alam niyo ka mga kabraso, ito ay napakadaling gumaling sapagkat itong balat niya ay mayroon din siyang anti-bacterial property. Ibig sabihin ito, tumutulong ito na madaling gumaling ang iyong mga sugat. Yun. Tandaan natin mga kabraso, kapag mayroon tayong sugat, aksidente tayo, na napasok tayo, o ang gagawin natin, maglaga tayo ng dahon ng aratilis, pagkatapos isang basang tubig lang ya, 10 minutes o basta nakulo na siya nakulo pagkatapos medyo palamig-lamigin ninyo yung medyo maligam-gam kaunti yun ang ipupunas mo doon sa iyong sugat at yun ay para madali na gumaling ang iyong sugat o kaya paso yun mga kabraso ang napakadami ng binipisyo bunga ng aratilis o kaya mansanitas na tawagin sa Bisaya. At yun lang makabraso ang nais kong ipabot sa inyo na mahigit na makatulong para sa ating pangkalusugan kung mayroon tayong halaman na aratilis. Di ba? Ang aratilis maaari itong makatulong sa ating katawan o pangkalusugan kung pag malaki itong mayroon siyang binipisyo para sa atin. At dinong maka-braso at maraming salamat sa inyong uh, pagsubaybay at pakiusuyo mga kabraso na paki-subscribe kay Tatang Joe TV at muli maraming salamat at magandang hapon sa inyong lahat.